Hello mga ka-twister. Kaya may gagawin tayong experiment na mga lumalabas sa mga social media gaya na YouTube, Facebook, Reels, yung mga ginagawa nila mga patapo na ilaw. Gaya nito, puti na siya. Ito, tatlo yung nito yung kulay nito, dilaw, yellow, at saka yellow white. Mix siya. Kaya ilang pindot bago umilaw yung dilaw. Dilaw na lang siya yung gumagana, pero puti mo na. Yan, kita yun, diba? Ang gagawin natin yan, pag-experimentuhan natin. Gagayahin natin yung mga kung legit ba siya o hindi. Bali dito, tinanggal ko yung kaha niya kasi medyo baka kulangin tayo sa oras. Ang ginawa ko rito, may dalawang pundi, tinanggal ko na. Yan, dalawang pundi. Tinanggal ko yung ibabaw. Bali, ang gagawin natin dyan, hihinangin natin. Hihinangin natin yan kasi yung yellow, white, light yellow, yun yung white. Tapos yung dilaw, yung halos orange kaya natin. Yan yung kulay yellow. Kaya ngayon, ang gagawin natin, hihinangin natin siya para mag-connecta yung dalawang linya nito, yung positive at negative. Ibig sabihin, yan, jajumper na lang natin. Pero titignan natin kung legit yung mga naglalabasan sa social media, kung gagana ba o hindi, o fake o kulay. Here, they have the most expensive noodles you can find in Taiwan. Here is yours for top tier what you have, but you can receive here to melt in your mouth. I went here, a lot of people in the comments were talking. I'm talking theater. People looking at this man and no one should ever pay that for noodles. Or guess what? It's all about your consent. What do you think about your thoughts? Sunod natin yung isa. It's been 6 years and she's still here, baby. So ready for Taiwan's expensivest noodles. Moment of look natin yung mga patapo na ilaw. Gaya nito, kundi pwede pa natin gawa ng paraan. I totally agree. Last time I was here, I watched a video on YouTube. Did you read the comments? Yeah. These people that have these criticisms. Yan, tingnan natin kung gumagana na yung kulay puti. Kung legit ba yung mga naglalabasan sa social media. Moment of truth. Yun, gumana na guys, yung kulay puti, di ba? White na yan, oh. Kaya isang pindot lang natin, gumana na agad yung ilaw. Ibig sabihin, yung pangalawang ilaw, yellow. Tapos yung pangatlong pindot, yellow white. Ayan, sama na sila. Oh, legit yung yung sinasabi nila. Yung ginawa natin yung hininang lang natin, tinanggal lang natin yung punting ilaw, hininang natin, ginamper natin. Ayun yun. Legit siya. Kaya sa mga mahilig magtapo ng mga LED light, LED light, dapat check nyo muna kung ilan. Kung marami na masyado yung yung pundi, huwag nyo na pagkakasay ng panahon, bumili na lang kayo ng bago. Pero kung isa or dalawang LED lang ang pundi doon sa loob ng bumbilya natin, okay pa yun, maayos pa yun. Yung may mga dot na itim doon sa gitna, you know. Salamat. At saka teka lang muna guys, paki-share, follow, subscribe na rin sa YouTube channel ko, Mr. Motovlog. Salamat. God bless.